Gumugulong na sa Pampanga ang pagkilos upang magkaroon ng isang genuine anti-political dynasty law sa bansa. Mahigit 1,000 mag-aaral ng Holy Angel University o HAU ang nakaisa sa lecture forum na pinamagatang Beyond Symbolic Reform nitong Martes, July 28 sa HAU University Theater sa Angeles City. Inorganisa ito ng Holy Angel University Teachers and Employees Union o HAUTEU, katuwang ang Angat Pampanga at Dapat Isa Lang Movement. Nag-lecture via video ang economist na si Professor Shelo Magno, habang ipinisenta naman ni Nikki Frias, Senior Program Officer ng Simbahang Lingkod Bayan, ang kanilang advokasya. Sa talakayan, ipinahayag ng ilang estudyante ang kanilang pagkadismaya sa pananatili sa pwesto ng political dynasties dahil tila ginagawa na raw nilang hanap buhay ang gobyerno. Hindi diverse ang ating mga tao na namumuno. Iisa lamang ang parang consensus na gustong ibigay ng mga taong ito, and like parang hindi talaga diversified ang opinion or ang iniisip nila pagdating sa mga tao. Baka sa bandang huli, ang tanging iniisip nila ay ang kanilang pamilya. Kaya parang sinasabi rin ng mga ibang tao na for some families, parang kumpanya lang talaga ang gobyerno or like kung ang isang LGU kasi. Si Luigi Ancheta naniniwala na dapat nang magkaroon ng pagbabago sa mga inihahalal na opisyal at maging mapanuri ang mga botante. In line that we want to make a change, I think it's time na palitan din po natin yung mga nasa posisyon. Kasi I think talaga, doon talaga nagsisimula yung problema ng bansa. Hindi na tayo natuto. No, nakakasawa rin pakinggan sa mga survey yung mga magaling siguro siya dahil magaling yung tatay niya. No? Nakakasawang pakinggan, no? Hindi naman porket magaling yung tatay ay magaling na rin yung anak. No, hindi naman porket magaling yung kapatid mo ay magaling ka na rin. Sana sa upcoming 2028 elections matuto na tayo, and sana ngayon pa lang mamulat na tayo at mabuksan na yung mga isip natin sa panibagong. Ayon kay Dr. Elvira Davida HAUTEU na siyang nagtaguyod ng programa sa universidad, ginagawa nila ito dahil wala raw mabuting hatid ang mga political dynasties. Hindi po nakabuti sa kasaysayan ng Pilipinas na pinamumunuan ang mga bayan, ang mga lalawigan at ang hanggang national level ng mga pare-parehong pamilya lamang. At dati na po ang mga political dynasties na yan, pero mas malala ang pagkakaroon natin ng mga political dynasties ngayon. Hindi na po nila tinataguman o kinahihiyaman ang kanilang paghahari, ang kanilang panunungkulan na sila-sila na lang ng pamilya. At totoo po yun na dahil sa ganitong kaganapan, hindi na nawawala po ang accountability sa ating gobyerno. Ibinahagi ni Ed Palillo, chairman ng Angat Pampanga, tila pumapabor pa umano sa political dynasty ang mga panukalang batas sa Kongreso. Kasi di ba pasa-pasa yung paniniwala natin na nararapat na anti-political dynasty, masyadong malabnaw eh. Parang yung hindi pa batas, nasa House of Representatives at Senate, parang linelegitimize niya yung kasalukuyan ngayon. Biro mo, it's possible na in one province, may 4 or 5 congressional districts, pwede magsabay-sabay ang 5. Ito, isa lang. Para talagang mabigyan naman ng pagkakataon, maraming mga tao na makapanguna sa ating pamahalaan. Ipinaliwanag ni Frias na sa ilalim ng kanilang panukala, hindi pwedeng tumakbo sa halalan ang mga kamag-anak ng isang opisyal hanggang 4th degree of consanguinity at affinity. Bukod dito, magkakaroon din ng mahigpit na kota. Isang pwesto lang sa national level at isa lang din sa lokal na antas ang pwedeng takbuhan ng isang pamilya. Gusto po natin na yung isang tunay na anti-political dynasty ay hanggang 4th degree po ng consanguinity and affinity. Meaning po kasama yung tito, tita, pamangkin at pinsan po. Yun po yung una.
No? Ikalawa naman po, dapat po no, isa lang po sa national positions. No, isa lang po sa mula po presidente at kasama na po ang Congress at party lists po doon, no. Isa lang sa kanilang pamilya hanggang 4th degree po. No, at isa lang din po sa kanilang pamilya, no, in the local positions po kada probinsya naman po, no. Ito po ay mula governor hanggang sa kagawad po, no. So hindi naman po natin sinasabi na hindi po sila pwedeng tumakbo, pero only the best from their family at only one national at only one po sa local so that we can have options po, no, ng ibang mga pwedeng mamuno na ang tunay na interes ay nasa mga ating kapwa mamamayan po. Matapos ang forum, nagkaroon ng signature campaign sa mga mag-aaral ukol sa isinusulong na People's Initiative para sa panukalang Genuine Anti-Political Dynasty Law. Panawagan ni Panlilio na maging mapanuri sa resulta ng pamumuno ng mga political dynasty at makibahagi sa pag-usulong ng bagong sistema. Ine-encourage po namin kayong pag-aralan ang political dynasty situation sa Pilipinas. Naghahari na ilang dekada na, napakatagal na, no? More or less, a century. Nasan po tayo ngayon? Mayaman po ang bansang Pilipinas, naghihirap ang mga Pilipino. Mga 52% self-rated poverty ng mga Pilipino. Kaya po, kailangan natin magkaroon ng pagbabago. At nakaugnay po sa pag-aaral, yung mga probinsya may political dynasties, karamihan, hindi naman lahat, ano, ay yun nga, nakaugnay ito sa kahirapan. Ano, at namonopolize ng mga dynasties ang business sa probinsyang yon. Ito, this is democratizing, binibigyan ng pag-asa ang mga kababayan natin para sumama po sila. No? So, makibahagi po kayo. At sana po, itaguyod natin yung isa lang, dapat isa lang sa ating bansa. Giit ng grupo, nakasalalay sa pirma ng mga mamamayan ang pagbubukas ng pintuan para sa mga bagong pinuno ng bansa. Napapanahon na raw na magkaroon ng pagkakataon ang iba pang kwalipikado na makapagsilbi sa bayan. Ito po ay isang malinaw na maaari po nating gawin, no, na baguhin ang ating sistema sa gobyerno. Kung pagod na po kayo, no, na pinapipila po kayo ng ilang mga pamilya para sa kakarampot na benepisyo, abay palitan na po natin sila. Isa batas na po natin ang isang tunay na anti-political dynasty law at ang hinihingi lang po talaga namin ay pirma lang po, no? Isang pirma na talagang magtatanggal ng mga political dynasties at magbubukas ng pintuan po para sa bagong mga pinuno na mayroong desididong plano po para sa bawat isa po natin, mga kababayan. Kaya po dapat isa lang, no, para iba naman, para tayo naman. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.